Hi guys! Welcome sa ating second to the last lecture video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung Stokes Theorem. So, bago tayo magsimula sa Stokes Theorem, i-recall muna natin kung ano yung curl. Yung curl, pwede nating isipin na siya yung del operator cross yung ating vector field o kaya naman kung ayaw natin mag-compute ng determinant, pwedeng i-memorize na lang natin yung formula na yan. So, yan yung tinatawag nating curl. Pero ano ba talaga ang physical na ibig sabihin ng curl? So, meron tayong dalawang picture dito. Yung nasa kaliwa natin, yung tinatawag nating laminar flow, at yung nasa kanan natin, tinatawag na turbulent flow. So, sa internet, marami tayong makikitang halimbawa ng laminar flow at turbulent flow. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung mga physical na examples. So, yung unang makikita nating video ay yung tinatawag nating laminar flow. So, kung mapapansin nyo, nag-viral to nung unang panahon kasi parang yung tubig sa sobrang smooth nung pag-flow niya, halos hindi na natin, mukha na siyang hindi gumagalaw. Meanwhile, yung isang video na papakita ko ay isang whirlpool kung saan dinedemonstrate nito ang tinatawag nating turbulent flow. So, sa laminar flow, ano yung mapapansin natin dito? Sa turbulent flow, ano yung mapapansin natin dito? Yung laminar flow na nakita natin kanina, magkakaroon siya ng curl zero. Kasi parang ang mangyayari nun, kunyari naglapag ka ng isang ore o sagwan doon, hindi magbabago yung direksyon na hinaharapan ng sagwan. So patuloy-tuloy lang siya dun sa direksyon ng tubig na yon. Meanwhile, yung turbulent flow, pag nagpatong ka dun ng isang sagwan, iikot yung sagwan dun sa direksyon ng tubig na yon. So, yung pagkakaroon ng direksyon na yon, yun yung pagkakaroon ng curl ng isang turbulent flow. So, ang gagawin natin ay isi-state natin ng Stokes Theorem, tapos syempre gagawa tayo ng examples na nag-a-apply ng theorem na yon. Stokes Theorem, in honor of George Stokes, pero hindi siya yung nag-prove nun. Siya lang yung nag-post ng problem, tapos syempre may ibang taong nakaprove, pero sa kanya ipinangalan yung theorem na yon. Ano ba yung mga conditions ng theorem na to? So una, kailangan meron kang positively oriented surface, kung saan yung boundary mo ay simple closed curve, tapos yung vector field mo, yung components niya ay dapat yung first partials ay continuous dun sa surface S natin. Tapos, ano sinasabi ng Stokes Theorem? So, nire-relate niya yung line integral sa isang surface integral. So, pansinin natin na yung left-hand side, ulitin ko, isang line integral at yung right-hand side ay isang surface integral. Tapos, ang sinasabi ng Stokes Theorem ay yung integral ng curl f dotted n across S ay completely determined ng line integral of f along R. Para sa first example natin, simple lang gagawin natin. I-verify lang natin yung Stokes Theorem dun sa given conditions natin. Ibig sabihin nun ay yung left-hand side, i-compute natin, tapos yung right-hand side, i-compute din natin, tapos dapat, syempre, equal yung lalabas. So, unahin muna natin yung left-hand side. So, ibig sabihin, magko-compute tayo ng line integral. So, ano ba yung boundary ng surface na yan? So, ang boundary ng surface na yan, kung mapapansin nyo, dahil sinet natin na z is equal to 0, magiging x squared plus y squared equal to 1. Kaya unit circle yung boundary natin. So, alam na natin kung anong parameterization yan. So, cosine t sin t. So, yung z natin equal to 0. Tapos, syempre, yung t natin ranging from 0 to 2 pi. So, kapag sinet up na natin yung line integral natin, 0 to 2 pi yung limits of integration, si f r of t dotted r prime of t dt, ipa-plug in na lang natin. So, ano ba yung f dyan? Ipa-plug in natin si minus y, tsaka si x, tapos yung z natin equal to 0. Kaya negative sin t, cosine t, 0. Ida-dot natin yan sa r prime of t. So, i-derivative ko yung r of t na yan. So, it would be this one.
simplify natin. And of course, if you evaluate that one, it will just be equal to 2 pi. So yan yung pagko-compute ng line integral. So paano naman ngayon kapag yung right-hand side yung gagawin natin? So again, this is a surface integral. Tapos ano yung formula na gagamitin natin dito? So dahil naka-Cartesian naman, so mas simple, hindi na natin kailangan mag-parameterize. So i-apply na lang natin yung Cartesian equation na z is equal to the square root of 1 minus x squared minus y squared. Compute natin si minus z sub x minus z sub y1. Tapos i-plug in na lang natin yan dun sa formula. So kung i-compute nyo yan, yung curl niyan magiging 0, 0, 2. So plug in. So ang lalabas ay yung integral sa baba. Pero ano na nga ba yung ilalagay natin dun sa D na yan? Again, our D is the projection on the XY plane. At ano bang projection natin on the XY plane? Siyempre, isang unit circuit. And of course, if you compute for that one, you would also get 2 pi. So napalabas natin na yung left-hand side, 2 pi, yung right-hand side, 2 pi. So na-verify na natin yung Stokes theorem. Ang Stokes theorem ay lumalabas siya ang generalization ng Green's theorem. Kung naalala nyo pa ang Green's theorem, nire-relate niya ang isang line integral ng closed curve sa isang double integral. In fact, yun ay si qx minus py. So, tinitignan natin dito yung loob, mapapansin natin na may kinalaban dun sa integral ng boundary. So, parang ganun din nangyayari sa Stokes theorem. At ang maganda sa Stokes theorem, kung gusto mo i-compute yung left-hand side, hindi mo kailangan yung surface talaga. Ang mahalaga lang dun yung boundary talaga ng curve. So, gawa pa tayo ng isa pang example. Sa example na to, nagpapakompute ng line integral. Pero, hindi natin basta-basta pwedeng mano-manong computein yung line integral. Kasi, kung mapapansin nyo, 4 na line segments yung gagawin natin. Tapos, hindi natin yan pwedeng gamitan din ng Green's theorem. Bakit? Kasi kahit closed surface yan, yung surface natin ay nakapatong hindi sa 2D, kundi nakaangat siya sa 3D. Isa siyang plane, at anong magiging equation ng plane na to? Dahil passing through the origin yan, automatically, ax plus by plus cz equal to 0. Tapos, kapag kinompute natin yung ABC gamit yung mga natitirang components, lalabas na z equal to y yung magiging plane natin. So, bago tayo pumunta sa next slide, isipin na natin dahil curl yung kailangan natin gamitin para sa Stokes, i-compute na rin natin yung curl. So, kunwari, ipopost nyo yung video, tapos ko-compute nyo yung curl, pero ilalabas ko na, at ang curl natin ay magiging 2xy minus y squared 4y cube. Tapos, kinompute na rin dito yung minus zx minus zy, 1. Again, bakit na nga? Kasi ito yung components o ito yung formula natin sa pagko-compute ng surface integral. So, i-plug in natin yan doon. So, Stokes, from a line integral, ginawa natin siyang surface integral. So, in-apply natin yung formula ng surface integral. So, ito, lumalabas yung ating vector field. Tapos, ito yung magiging zx minus zy, tapos 1 nung ating formula. Tapos, ano bang magiging projection natin sa XY plane? So, kita natin sa figure na ang projection lang natin ay isang rectangle. Si 0,2 cross 0,1. And of course, compute lang yan, mano-mano, lalabas na ang magiging sagot natin ay 8/3. Ang maganda sa Stokes theorem, binibigyan tayo ng freedom kung paano natin i-evaluate yung surface integral ni curl f dotted n d sigma. Sa paanong paraan? So, ipapakita natin sa example na to. So,
kung ipinapa-evaluate sa atin yung surface integral na yan, tapos given tayo ng mga yan, so meron tayong tatlong paraan para sagutan. So una, syempre, yung mano-manong paraan o yung direct evaluation talaga ng pagko-compute nun. So i-compute mo si curl f, tapos kukunin mo si minus fx, minus fy, 1, tapos kailangan mong makita yung projection niya sa xy plane. Kaya lang, ang pangit sa method na to ay, sige, plug in, hindi siya, although hindi naman imposible, pero sobrang hirap niyang i-evaluate as a double integral dahil dun sa square root na nga, tapos ang dami mo pang variables. So, gawa tayo ngayon ng isa pang method para masagutan yung expression na yan. So, yung una, syempre, ay yung iti-treat natin siya as a line integral. So, ibig sabihin nun ay titignan natin yung kanyang boundary. So, yung curve C na yon. So, ano ba yung curve C na yan? Yan ay si x squared plus 4y squared equal to 4. Ba't natin nasabi yan? Kasi nasa z equal to 1 siya. So, sinit lang natin na z equal to 1 yung f of xy. Tapos, parameterize natin yan. So, ito yung parameterization niya. Tapos, i-evaluate lang natin yung line integral. So, plug in natin yung xyz natin dun sa ating capital F. Tapos, evaluate the line integral. So, pinlogin ko at sinimplify, tapos lalabas na kapag ina-evaluate magiging 2pi. So, that's one way of computing that expression. The last way is yung sinasabi nating remark kanina na hindi nagmamatter yung itsura talaga ng surface. Pwede nating palitan yung surface is, ang mahalaga lang ay same boundary. So, ano ba yung pinakamadaling surface dyan? Si z equal to 1 enclosed by the same curve C. So, bakit maganda si z equal to 1? Kasi ang mangyayari doon ay yung curl, compute pa rin natin ganyan, pero yung minus fx, naging ano na ngayon, g, yung minus gx, minus gy, 1 natin, simple na lang, 0, 0, 1. So, kapag direktang kinompute na natin yung curl f dotted n d sigma, lalabas na magiging 1 dA na lang siya. And of course, we just compute for the area of that figure. Ano ba yung figure na yan? It's actually an ellipse kung saan yung major axis mo, so babalikan natin balikan natin, yung major axis mo ay 2, yung minor axis mo ay 1. Kaya ibig sabihin ay, pag pinlagin ko siya sa area ng isang ellipse, ang lalabas ay 2 times 1 times pi, or simply 2pi. So we got the same answer. So that's how you apply Stokes' theorem kapag nagko-compute ka ng surface integral ng curl f dotted n d sigma. During our previous discussions, laging nangyayari na yung line integral natin of a vector field ay ni-interpret natin as work. So yun yung alam natin. But there's also another way of interpreting this line integral. So pwede nating isipin yung line integral as what we call total circulation. So ito, si f, iisipin natin ngayon as a velocity field, tapos kailangan yung c natin na curve dito closed. So when we say total circulation, it's just a line integral of a vector field around a closed path. Pero kailangan natin lagyan syempre ng parang physical interpretation yan. Kaya ang nangyayari, pwedeng isipin na yung total circulation, siya yung amount ng swirl sa loob ng vector field. So pwede mo isipin na yung sagwan or ay parang nasa whirlpool siya, tapos yung parang yung amount nung pag-ikot nung sagwan na yun yung magiging total circulation. So, paano ba makompute yung total circulation? Siyempre, kailangan mo ng dalawang vectors. So, kailangan mo siyempre ng path vector or yung direction vector.
Pero syempre, pag may direction ka, pwede mong isipin yan na dr. Tapos yung isa, syempre, ay yung field vector mo at every point. Siya syempre yung vector f natin. At when you talk about the amount ng gusto mo ng actual amount that relates these two vectors, tayo ay the dot product. Hence, pwede nating isipin na yung total circulation mo, siya yung line integral pa rin. So dahil nga, meron tayong interpretation ng total circulation, tapos pasok pa dun yung Stokes Theorem, pwede natin ngayong isipin na yung curl, minimeasure niya yung tendency ng F na mag-rotate dun sa plane na normal sa curl F. So parang kumbaga, ito si curl F, tapos yung whirlpool mo nasa baba, ibig sabihin yung object mo umiikot doon sa normal nung arrow na to. So, si curl F. So, as a particular example, kunyari 0, 0 to yan, so nakaturo siya pataas talaga, ibig sabihin nun, yung kunwari yung or o sagwan mo, umiikot dun sa plane na perpendicular dun sa 0, 0, 2. And of course, to generalize that, kung ABC yung curl mo, ibig sabihin yung sagwan mo, umiikot dun sa plane na si A, x minus x sub 0 plus b, y minus y sub 0 plus c, z minus z sub 0 equals 0. So, gawa tayo ngayon ng example. So, mapapansin nyo sa number 1, compute the total circulation. Ibig sabihin lang nun, pinapakompute yung line integral. So, gawin natin si number 1. So, nasa baba, sinulat ko sa baba yung problem natin. So, given tayo nitong F, tapos pinapahanap sa atin yung total circulation. So, ibig sabihin, ito yung kinocompute natin, pero ito yung actual na kukompute natin kasi kailangan natin gamitin ang Stokes Theorem. So, una, dahil kailangan ko ng curl F, i-compute ko muna yung curl nito. So, curl of F is equal to y, j, k, partial, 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 partial. Sulat ko yan. Z squared, y squared, x. So, compute natin yung curl niyan. So, pakpang ko to. So, magiging 0 minus 0, negative. Si y ay 1 minus 2z, comma, si ito, magiging 0 minus 0. So, lumalabas, ang curl natin ay 0, negative 1 minus 2z, 0. Okay? So, yan yung curl. Ano pa yung kailangan natin to compute for this one? Yung surface. So, nakasulat sa baba, yung surface natin ay isang plane. So, yung pinaka-babying plane natin, C, x plus y plus z equals 1. So, medyo may foreshadowing na magaganap. Gusto natin syempre na 1 minus x minus y yan. Bakit? Kasi, if we want to compute for our double integral of surface integral, di double integral, surface integral ng curl f dotted n d sigma, ang gusto talaga natin computin ay ito yung curl f natin. Ito na siya. So, suot ko na lang muna curl f para magkasya sa blackboard. Tapos, yung magiging formula natin dito, ito ay dapat c minus gx minus gy, comma, 1. And of course, that will be, i-dot ko muna dito, hindi ka na sa dA, sorry. So that would be, dahil yun nga yung ginagamit nating surface, it will just be a 1, comma, 1, 1. Tapos, 0. Pero, itong negative 1 minus 2z na to, hindi ko pwede i-plug in si z dito. Kailangan in terms of x and y. So, kailangan, meron pa, ipa-plug in ko dyan ay 1,
minus 2 times 1 minus x minus 1 dA. And I'll simplify. Pagsiksikan na lang natin, it will just be a 1. So, magiging 0 naman yon. So, magiging 1 minus 2x. Ay, sorry, plus na pala. Teka lang. I-diretso ka na. Minus 1 na to. Plus 2y. Tapos, set up ko na rin. What do we do to set up? Gusto natin yung image natin sa xy plane. So, that would just be this. Ito ay C1, ito ay C1. So, we're going to have x plus y equals 1. Kaya magiging, kunyari, dy, dx ang gusto natin mula 0 hanggang 1 minus x, 0 to 1. So, this would be the setup. Pag in-evaluate mo, yun yung magiging sagot. So, gawin din naman natin si number 2, number 1. Okay. So, ngayon, ang pinapagawa ay pinapakompute ito, pero dahil sa Stokes Theorem, itong line integral talaga yung kukomputin natin. So, sinulat ko na yung given, pero makikita nyo naman sa baba kung ano talaga yung mismong problem. So, what do we do to compute for this line integral? So, isulat ko muna yung line integral na yan. So, si f dotted dr, ang kailangan talaga natin ay, so maglalagay tayo dapat ng limits of integration dito. So, kailangan din ng f na papalitan natin nung pinarameterize natin na r. Tapos, syempre, kailangan natin ng derivative ni r. So, ano mga ikakarga natin dyan? Una, ano yung parameterization natin dito? Ano si r of t? So, based sa ating surface, ano yung magiging boundary ng surface na yan? So, meron akong isang paraboloid, naka-open pataas, tapos, kailangan below z equals 1. So, this is our surface, kaya ibig sabihin yan, ay yung boundary natin ay yung mismong bilog na to. And how do we get that? That would be letting z equal to 1. So that would be x squared plus y squared equals 1. So yung magiging ipa-plug in natin dito ay isang unit circle lang. And we know very well how to parameterize this. So ano ba yung mga ikakarga natin? X, y, z. So, si z, dahil fixed siya, 1 lang yan. Si y at saka si x nakapatong sa unit circle. So, yung pinaka-basic ay cosine t, sine t. At dahil buong circle yan, t from 0 to 2 pi. So, pwede na natin i-plug in dito. So, hindi kita yung dot product pero may dot product dito. So, yan ay magiging 0 to 2 pi. Si f, ito. So, ipa-plug in ko. So, magiging 1. Si x ay cosine t. Si y ay sine t. Idadot natin. Ano ba si r prime? So, that will just be a negative sine t. Cosine t ay kama, si z ay 0, hindi pa rin kasya. So, simplify, 0 to 2 pi, yan ay magiging negative sine t time plus cosine squared t. And of course, simple na lang to. We can evaluate this single integral, and if we evaluate that, we are going to get the line integral, and of course, eventually, ang pinapakuha talaga sa atin ay curl. And, yeah. So, dito natatapos ang discussion natin sa Stokes. Kung meron kayong mga katanungan, mga comments, huwag kayong mahiya. Pwede nyo ko i-message o pwede nyo i-message ang mga discussion teachers nyo. So,
Huwag kalimutan maghugas ng kamay at maligo araw-araw. Bye-bye!